Shucks, babe. Tingnan mo to. Ang ganda ng bag. Oo nga, ang ganda. Bagay sa'yo. Try mo. Sige, tatry ko ha. Oh, ito. Kumusta? Grabe. Mas lalong lumilitaw yung puti mo. Upskill na upskill ang atake. Bibilin mo ba? Hindi, no? Tingnan mo yung presyo. 5,000. Babe, halos budget ko na yun ng buong buwan. Sa bagay. Mahal nga siguro. Unless, bibilhan mo ako. Ganun pala yun. Joke lang, ano ba? Wala namang okasyon. Nagandaan lang talaga ako. May okasyon. Birthday mo na next week. Oo nga, 24 na ako. Tanda na. Hindi Para kang bumabata eh. Taon-taon, paganda ka ng paganda. Pasensya ka na, babe, ha? Kung meron akong pera, bibilin ko na ngayon yung bag para sa'yo. Kahit 10 pa. Alam ko naman yun. Nakakahiya kasi. Ako dapat yung nagbibigay sa'yo ng ganyan. Ayoko na sasanay ka na puro tingin lang. Robert, di kita minahal para gawing ATM. Gawin mo na lang yan kapag mayaman ka na. Kapag kaya mo na. Sa ngayon, sapat na yung pinaparamdam mo sa akin na nandito ka. Hindi ka ba nagsasawa sa ganitong setup natin? Kung pera lang ang basihan, matagal na sana. Pero hindi naman yun yung habol ko sa kung anong meron tayo eh. Mahal kita sa kung sino ka. At sa kung anong kaya mo. Yakap mo nga lang, solve na ako eh. I love you. I love you too. Dear love, ako si Robert. Girlfriend ko si Girlie. Hindi ako pinanganak na mayaman. Wala kaming generational wealth. Ang meron lang ako, sipag at responsibilidad. Pagdating sa pera, lamang na lamang si Girlie sa akin. Hindi niya kailangang magbilang bago umorder. Hindi niya kailangang mag-compute sa isip kung may matitira pa hanggang katapusan. Ako, bawat sahod may napaglalaanan na. Pambayad ng kuryente, pambili ng gamot ni mama, pang tuition ng bunso kong kapatid. Minsan kulang pa, pero alam kong mahal ako ni Girlie. Kasi hindi siya sa pera tumingin, kundi sa akin. Nakakataba ng puso yun. Pero bilang lalaki, madalas naiinis ako sa sarili ko. Kasi sa tuwing may gusto siya, ang kaya ko lang sabihin, pasensya ka na. Masakit pala yun. Yung ikaw dapat ang nagbibigay. Ikaw dapat ang sandalan. Pero pakiramdam mo, ikaw pa ang may kulang. Dude, pahingi nga ako ng isang stick. Kanina ka pa yosi ng yosi ah. Ano meron? Wala, problemado lang. Tungkol saan? Babae? Hindi, Ano? pera. Nabaon si mama sa utang. Kailangan kong gawa ng paraan. Ha? Nabaon? Ang yaman-yaman yun ah. Mayaman dati, hindi na ngayon. Wala nung malulong si mama sa sugal. Halos nabenta na lahat ng ari-arian namin. Magkano ba? 1.5 million. 1.5 million? Napatalo lang yun sa sugal? Oo, dude. Nangangalahati na kami. Nagtutulungan kami magkakapatid pero kulang pa rin. Nangalahati? Ibig sabihin galing 3 million yung utang? Ganun na nga. Pero wala kang ang trabaho ngayon, di ba? Paano ka nakakabayad? Dinidiskartehan ko. Anong diskarte? Binibenta ko sarili ko. Ha? Paanong binibenta? Sa mga bakla. Ano? Sabi ko na nga ba, i-judge mo ako eh. Uy, hindi sa ganun. Nagulat lang ako. Hindi ako bakla ah. Sila yung may gusto. Sila yung nagbabayad. Trabaho lang to para sa akin. Di ko naman pinagdududahan pagkalalaki mo, dude. Pero may ganun ba talaga? Oo, meron. May nagpasok lang sa akin sa ganung kalakaran. Nung una, hindi ko kaya. Pero mas hindi ko kayang makita si mamang makulong. Tanggap ko kung mandiri ka man. Kung iiwasan mo ko. Kung iba na yung tingin mo. Pero pag naisip ko kasi na makukulong si mama, mas nakakapanlumo yun kumpara sa mga ginagawa ko sa mga kliyente kong bakla. Katawan lang to, dude. Pwede naman ako maligo pagkatapos. Magkano kinikita mo? Depende. Minsan 5,000 isang gabi, minsan 10. Mabilis ang pera. Mas mabilis
kaysa sa paghahanap ng trabaho. Nung gabi pag-uwi ko mula sa kwentuhan namin ng tropa kong si Jefferson, sinalubong ako ng iyak ng bunso kong kapatid. Akala ko nung una pinagalitan siya ng nanay namin. Yun pala, ayaw siyang pasamahin sa field trip ng school nila kasi makakadagdag pa raw sa gastos. Gets ko naman na nagmamalasakit lang nanay ko, kaya di niya pinasama si bunso. Alam niya kasi ang gastusing atang-atang ko kada buwan. Kaya kung may mga bagay na matitipid siya, ginagawan na niya ng paraan. Ang kaso yung field trip na yun, katumbas pala ng isang project sabi ng kapatid ko. Kaya pinasama ko na siya. 1,500 yung halaga ng field trip. Ang laki nun para sa akin. Kasabay ng kuryente, pamamalengke, tapos nagtaas pa renta namin sa bahay. Sa totoo lang di ko alam kung saan ko kukunin yung extra 1,500 na yun. Paulit-ulit akong sinasampal ng kahirapan nung mga oras na yun. Bukod sa lahat ng mga bayarin na kailangan kong maitawid, iniisip ko rin yung papalapit na birthday ni Girlie. Kinakain na rin kasi ako ng iya eh. Lagi na lang niya ako nililibre. Masakit pala yun bilang lalaki. Nung pagkakataong yun, sinabi ko sa sarili ko, maganda sigurong pambawi kahit paano kung maibibigay ko sa kanya yung bag na nagustuhan niya sa mall. Pero wala eh. Kailangan kong magpakakuya. Kailangan kong maging mabuting anak. Oh, ito, 5,000. Ang laki naman ito. Ayaw mo ba? Sige, bawigin ko yan. Hindi. Okay na pala. Salamat dito. Bago kasi tayo magsimula kanina, iniinda mo mga problema mo. Pasensya ka na. Okay lang. Hindi ka naman nag-iisa. Sa profession ko, ako ang binabayaran para lang makinig sa mga problema ng iba. May ganun pala. Oo, pero sa pagkakataong to, ikaw ang binabayaran ko. Maganda katawan mo. Sabi ko nga kanina, ako magtatrabaho pero medyo may pagkamapanghas ka rin pala. Hindi ko lang kasi alam kung anong gagawin ko. Sigurado ka? Pakiramdam ko kanina parang di mo naman first time eh. Alam mo na kung anong dapat gawin. Di na nga kita kinailangan turuan. Sigurado ka bang may girlfriend ka? Straight ako! Relax! Masyado ka namang defensive. Napag-usapan lang naman natin. Isang beses lang to. Di na to mauulit. Nako, narinig ko na yan. Oh, ito, number ko. Just in case mangailangan ka ulit. O kapag na-miss mo yung pakiramdam ng may control ka. Mauna na ako. Sandali lang. Bakit? Makikiusap sana ako na sana walang makaalam nito. Walang magiging problema sa akin. Ang sikreto mo, sikreto ko. Pero tandaan mo, walang sikreto na hindi aalingasaw. Mali ako. Hindi ko natansya ng maigi yung mga ganap sa buhay ko. Si Yael ang unang client ko. Hindi lang isang beses nangyari yung sa amin. Akala ko kaya kong kontrolin. Akala ko kaya kong sabihin na pangtawid lang sa mga gastusin. Pero habang tumatagal, mas dumadami mga pangangailangan. Nung mas naging maganda ang pasok ng pera, mas tumaas ang lifestyle. Isama mo na rin yung mga biglaang may ipapaayos sa bahay, biglaang nag-emergency ang pamilya. Idagdag mo pa yung pakiramdam na marami kang mga bagay na deserve kasi breadwinner ka. Kaya ang ending, bili ako ng bili ng mga gamit. Mga damit, sapatos, bagong cellphone at kung ano-ano pa. At sa bawat bagay na gusto ko, isang tao lang ang tinatawagan ko. Si Yael. Sobrang nakadagdag din sa confidence ko nung sa wakas, ako naman ang nakakapagbigay kay Girlie. Nung nalibre ko si Girlie for the first time sa paborito niyang restaurant, sobrang saya nung moment na yun para sa akin. Iba rin sa pakiramdam na makitang proud siya na ipakilala ako sa mga kaibigan niya. Sa maikling panahon, gumanda ang pakiramdam ko sa sarili ko. Kaya ko naman pala. Kaya ko naman palang bigyan ng girlfriend ko ng mga bagay na magaganda. Kaya ko rin naman palang maging sapat. Pero yun lang. May kapalit.
Nakakatakot pala yung pakiramdam na kaya mong ibigay ang lahat sa mga mahal mo. Pero unti-unti namang nauubos ang pagkatao mo. Hi, babe. Aray! Babe, ba't mo ko sinampal? Nakuha mo pa talagang magtanong? Ang kapal-kapal ng mukha mo! Bakit? Ano bang nagawa ko? Sino si Yael, ha? Bakit kayo nagkikita? Ano ginagawa niyo tuwing nagkikita kayong hayop ka? Sinong Yael? Wala akong kakilala na... Wow! Huwag mo akong ginagago, Robert, ha? Huwag mo akong ginagago! Uy, bakit mo naman hinagis yung cellphone ko? Kasi baboy ka! Kaya mo ba ako pinupunta dito sa bahay nyo para sirain phone ko? Para sigaw-sigawan ako? Oo! Kulang pa yan! Huwag ka na magkaila! Nasa akin lahat ng conversation nyo! Lahat ng mga chat, lahat ng mga picture, lahat! Akala mo siguro hindi ko mararamdaman na unti-unti ka nang nagbabago, no? Babe, I'm sorry. Ba't mo nagawa yun, Robert? Ba't mo nagawa sa akin to, ha? Nakakadiri ka! Sana hiniwalayan mo na muna ako! Para sabihin ko sa'yo, hindi kita niloko. So bobo ko! Ha? So bobo ko! Ganon! Yan ang tingin mo sa akin, eh, no? Akala mo ba ang bobo-bobo ko para hindi ko mapagtagpi-tagpi yung mga pinaggagagawa mong kababuyan? Ginawa ko lang yung para sa pera. Anong para sa pera? Para sa pamilya ko! Para sa'yo! Para may maibigay ako! Para maging sapat ako sa'yo! Para naman di ako magbukang kawawa! So lahat ng pinang-date mo sa akin? Yung bag? Yung mga regalo? Lahat yon? Lahat yon galing sa bakla mo? Kapalit ng katawan mo? Oo, Nakakadiri kang hayop ka! Nilalawayan ka ng baklang yon tapos ikinakama mo ko? Yuck! Napakawalang hiya mo! Ang baboy-baboy mo! babe, please. Patawarin mo ko. Ginawa ko lang yan kasi hiya na ako sa'yo. Hindi kita minahal para gastusan ako. Hindi kita minahal para bilhan ako ng bag at ng kung ano-ano. Minahal kita dahil alam kong meron kang dignidad. Diring-diri ako sa pagmumukha mo. Nakakasuka ka! Girlie, please. Hindi ko kaya na mawala ka. Maling-mali yung ginawa niyo sa akin yung bakla mo! Pag ako nagkasakit, Robert, sinasabi ko sa'yo, demanda kitang tarantado ka! Ayoko na makita yung pagbumukha mo kahit kailan, ha? Umalis ka na! Girlie, please. Umalis ka na! Dear love, at nangyari na nga ang kinatatakutan ko. Nalaman ni Girlie ang lahat. Diring-diri siya sa akin. Hiniwalayan niya ako. Hindi niya maintindihan na isa siya sa mga dahilan kung bakit ko ginawa yon. Ayoko sanang i-bring up pa yun sa kanya pero napakawalang puso naman niya. Di na lang niya ako inintindi. Nakinabang din naman siya. Kung nasusuklam siya sa akin, bakit di niya binalik yung mga binigay ko sa kanya? Mas maganda sana kung di naging OA yung reaksyon niya. Inisip na lang sana niya na trabaho lang yun. Walang kasamang emosyon. Habang nire-replay ko sa isip ko yung mga nangyari, sumagi rin yung fact na wala namang pumilit sa akin na gawin yun. Ako ang nagdesisyon. Madaling sabihin ang kahirapan. Madaling sabihin ginawa ko yun para sa pamilya ko. Pero sa huli, hindi ko naman tinigilan. Mas parang nalulungpa ako. Kaya tuluyan na kaming naghiwalay ni Girlie. May malasakit pa rin siya sa akin. Di niya raw ipagkakalat yung nalaman niya. Kaya natuwa ako na di niya ako sisiraan kahit nasaktan ko siya ng sobra. Tinawagan ko ulit si Yael. Hindi na para sa pera. Para meron lang akong makasama. Hindi na rin ako nagpabayad. Sa loob-loob ko, parang nagustuhan ko na rin naman yung ginagawa namin. Halos naging regular na ang pagkikita namin ni Yael. Dala na siguro ng kalungkutan. Samahan na rin ng tawag ng laman.
sake!